the music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes!
stiff neck flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Hear the music of the heart. Let on music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Where Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Pauliniment! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Wow na wow! Dahil ito ang first day of October, Freedom Friday, at bibigyan namin kayo pa ng mga arangkada stories at kaganapan. Dahil ito ang tambalang nag-uumapaw ang good vibes. Ito ang tambalang Sipaw. Ako, si Papa P, ang magpapatuloy ng kaganapan dito sa Cordillera, Luzon, Pilipinas at buong mundo. At kasama ko pa rin si Kikay. Good morning! Good morning, Kapsat! And syempre sa mga car rangers natin na tumututok sa atin umaga. October na nga, no, Kapsat? So sa mga car rangers natin, maraming salamat dahil sinisimulan nyo ang inyong agahan kasama ang tambalang critical, responsible, and syempre inspiring stories ang hatid sa inyo. Syempre, kakulitan at kakikayan nyo, siya Kikay. Yun, at talagang ngayong Friday, Freedom Friday, talagang pag-usapan natin ang tamang pagboto, ang paglagay natin sa ating trono ng pamamahala, kung sino ang dapat ilagay at pagbibigay ng edukasyon sa ating mga ka-rangers sa ngayong nalalapit na eleksyon, di ba, Kikay? Yes, Kabsat. And gusto ko yung pagsabi mo, no, yung pagpunto mo na we have to choose ngayon responsible politicians. We're putting them Mga ka-rangers, tayo yung may kapangyarihan para ilugmok ang tama sa posisyon. And partner, nakakatuwa kasi today is also the start of filing the COC. So very, very equivalent to our Freedom Friday. Very timely nga ika nga nila at talagang at
na-extend pa ang ating voters registration starting October 11 hanggang October 30 po yan at patuloy pa rin po tayo sana magparehistro at Yes. ipamalas natin yung kakayahan natin ng bayanihan at para mailagay natin yung tamang politiko at kandidato natin para sa ating trono ng pamamahala. Inuulit ko po, rule of thirds, tama po na dapat mailagay natin sa trono ng Yes. pamamahala. Ayan, Shiki Kai, Tama. sino ang mga guest natin na dapat natin abangan sa ating ngayong umaga? Exciting partner kasi yung isa is a political science Instructor. instructor ng isang universidad dito sa Baguio City, and he also is representing the parliament side of our government. Tama ba, Kapsan? Parliament. At pag-uusapan din natin ang topic about political culture ng Pilipinas at ang teleseryeng pakulo ng mga kandidato. Titingnan natin yan kung ano mga kaganapan at bakit patuloy pa rin tayong nahook sa mga ganitong pakulo ng ating mga kandidato. Gusto ko yun, partner, yung teleserye. Kasi Oo. tama nasa kultura natin talagang Pilipino ang maging blind pagdating Yes. sa ganitong kind ng politics culture. And syempre, di natatapos dyan because today is Freedom Friday. Hindi matatapos or hindi makukompleto ang week pag wala si Attorney Elenita. Yes, pag-uusapan din natin ang kanyang topic about Yep. love at yung sa serbisyo at pagiging kandidato. Tapos nasa political area at world tayo, paano nagkakaroon ng pagmamahal sa serbisyo ang pwedeng maidulot ng mga nasa trono ng pamamahala. Kaya nga, ito lang partner, segue ko lang sa'yo. Yes. How do you find love in what you're doing? Lagi nga sinasabi, dapat yung meron ka, anong nandun sa'yo, yung dapat yung maipakita mo. Hindi yung magpapanggap ka na ito yung kaya kong ibigay, ito yung love ko. Hindi mo may bibigay isang bagay kung wala ka para sa'yo yun. Wow, Diba? yung pakitang tao ba, no, Oo. partner? And we lay away from those things na hindi mo din kasi out of your Yes. comfort zone. Sabi mo nga, partner, di ba? Kung wala nga sa'yo, hindi mo yan maibibigay. Yes. Kaya mga Car Rangers, syempre, tutok lang kasi we have so much for you today. At ito pa rin ang tambalang good vibes ang nag-uumapaw. Ako pa rin si Papa P. At Shakikay, Ito ang tambalang sipaw ng Morning Balitaktakan. Nagbabalik ang tambalang sipaw! Yun na nga, itong araw na to, unang-unang araw ng Oktubre, bibigyan namin kayo ng mga arangkada na kaganapan at syempre good vibes. Ito na nga ang ating talagang Freedom Friday. Yes. Malaya tayong gawin lahat, ma-express yung advocacy natin, yung gusto ipahiwatig sa ating mga kababayan at sa community natin. Ito na nga, good news nga sa La Yay! Union at talagang patuloy pa rin nagbibigay ng kaganapan at nagbigay nga para tulong sa ating mga frontliners na ilang dozena na pizza box. Wow! Na para sa ating mga frontliners. Sa gitna ng hirap ng makatungkulan ng ating mga frontliners ay patuloy na umarangkada sa kasulukuyang paglaban ng COVID-19 pandemic. Ipinarating natin ang suporta at pagmamahal sa kanila sa pamamagitan ng pagbibigay ng snack treats sa kanila noong Setyembre. Ngayong last week ng Setyembre, patuloy nagbigay Yummy. ang ating mga city government sa ating frontliners. Ang aktibidad ay bahagi ng Frontliner R, program ng Provincial Government of La Union, kung saan ating ipinaabot sa ating frontliners ang ating pasasalamat at pakikisa sa kanila sa kanilang hinaharap na hirap sa pandemya.
bilang pakikisa, ating patuloy na sundin pa rin ang kanilang minimum health protocols pa rin. At yun na lang yung ambag natin para maibigay sa kanila yung tulong naman. At kitang-kita natin, no, sa konting ganitong paraan na ibibigay natin yung pasasalamat sa mga frontliners at padayon po sa ating mga officials ng La Union. Yes, napakasarap naman ng pizza. Yes, Kapsat. oo. Parang gusto ko ata ng pizza ngayong umaga. Nagutom Aga-aga. ako, oo. Oo nga eh. Pero maraming salamat sa pagtulong nyo sa ating mga frontliners. And partner, gusto ko na rin i-extend yung gratitude natin for all our contract tracer as well. Kasi yung iba sa kanila is not actually in the medical fields. Pero yung hamon ng paglaban dito sa COVID-19 sinusuong nila para matulungan tayo. And balik naman tayo dito sa Baguio City, mga car rangers, and we just wanted to update that the city is pursuing the market development. And I, for myself, gusto ko ang development ng public market natin, but no to have it mollified. Yun nga kasi yung term nila. And we just wanted to make sure na dito sa platformang ito is both sides ang napapakinggan. And sa ganitong paraan din, nalalaman natin kung ano ba yung gusto ng market vendors natin. Because one of the comments is that may we request for a blueprint muna. Gusto naming makita, ano ba ang blueprint na ito? Pwede ba nating makapag-suggestion kami mismong vendors, makapag-suggest kami kung saan kami nararapat at kung saan kami floor or saan kami patutungo. And ito ay there is a 34-point scale na gagawin nilang guidelines, and it's open to be negotiated by both parties. So again, that's good news to our vendors. And again, yes to development but no to mollification. Yun, oo nga. Dapat, sana kung maibigay sila ng blueprint, dapat yun ang mailalabas. Yes. Tama, di ba? Hindi yung kapag naibigay yung blueprint, kapag naipatayo, ay iba, dun sa blueprint na to. Anong planong sinunod? Tama, partner, gusto ko yan. And kasi marami na gusto nating maging transparent tayo within our government. And yun kasi yung gusto nating makita ngayong Freedom Friday. Ayun, being transparent nga, sabi mo nga, maging transparent tayo. Patuloy na nagiging transparent ang mga active cases natin, ng mga kaso at kaganapan dito sa Cordillera, na kung saan bumaba ng kaunti dahil for the past days, talagang higit 300 ng active cases ang umaarangkada. Pero ngayong kahapon nga, September 30, 2021, last day po ng Setyembre, ay umabot lang ng 210 na active cases at kasakabuan na 4,343 active cases po yan. Pero umarangkada ang ating recoveries, having 389. Wow! Ang laki na talagang recoveries natin that day, kahapon yan, mga ka-Rangers. At may 4 naman na namatay. Pero Yes. again, no, partner, let me re-echo, sabi mo, bumaba talaga ang numero. And that is to make sure also that we're fighting through vaccination. Yes, At tutok oo. lang kasi mamaya ibibigay namin yan. And right now, mga car-rangers, sa mga respective puroks ng Honeymoon, Luwalhati, Pakdal, new lockdown order po muna tayo. And lifting lockdown orders po tayo in East Quirino Hill, Gibraltar, Outlook Drive, and Gibraltar po pala, SLUSVP. And with our existing lockdowns ngayon, partner, we have 13, namely Gibraltar, Camp 7, Pakda, San Luis Village, Kayang Extension, Luwakan Proper, Gisad, Surong, Pingat, Engineers Hill, Kias, West Bayan Park, South Central, Aurora Hill, and Victoria Village. Ayun, at talagang nabanggit mga about hours and data ang vaccination natin. Ito na pa rin ang ating vaccination schedule ngayong araw. First day of October ang ating vaccination schedule. Nag-start na po yan ng 8 a.m. hanggang 2 p.m. po yan sa ating vaccination site sa SLU Gym po yan. It will cater 1,000 doses ng first dose po yan ng A1, A2, A3, A4, and A5 po yan. Residents from the following health district ng Aurora Hill, Quirino Hill, Lukban at Campo Filipino. Nagkikater yan ng SLU Gym ngayong araw ng mga nakamiss po at those Pfizer po yan ng 28 dose at ang mga first nakakuha ng first dose noong September 9, 2020 at ang mga nakamiss ng doses ng Sinovac, AstraZeneca, Moderna at Pfizer. Naman, partners, syempre in UB Gym naman, oo. 1,000
2,000 doses is available for first dose from categories A1 to A5, mga ka-Orangers, and that is residents from Pacdal, Mines View, Atok Trail, Engineers Hill, Scout Barrio, and Lawakan. And of course, second dose naman po for those who missed it last September 3, available na po for second dose ang brands with Sinovac and AstraZeneca. Yun, at isa sa mga malalaki nating vaccination site, ang SMB1 Parking. Cater po daw ng 2,340 doses ng first dose sa kategoryang, ito lang po, at be careful sa mga kategorya po sa SMB1 kasi A1, A2, A3 at A5 lang po ang mag-cater din sa kategorya ng SMB1 Parking sa mga residente from the following health district ng Asin, Irisan, Quezon Hill, City Camp at Atab. At nagkikater din po ng second dose sa mga naking-miss ng second doses ng Sinovac, AstraZeneca, Gabalea, Sputnik. Dito po, magpo-proceed sa SMB1 Parking. Naman, partner. And also, mga car-rangers, maging skeptical po tayo. These vaccines are given to vaccination sites, hence is not available in online selling platform. Please be careful and vigilant, mga car-rangers, na wag po tayong bumili ng vaccines because meron ng lumalabas, kabsat kasi that there are fake vaccines already. Please be skeptical and please make sure that you refer to our Baguio site City Health Services for this schedule and also to make sure your safety. Yun naman yung gusto natin. And the requirements, Kabsat? Yes, and requirements, Kabsat, is that syempre sa respective categories natin is syempre you have to have your QR code, your valid IDs to supplement your category. Syempre pag A1 tayo, we have to show the proof of our senior citizenship partner. As a healthcare worker, sa A1 po yan, A2 sa senior citizen, A3 naman persons with comorbidities, at A4 frontline personnel in essential sectors, at A5 indigent population po yan. At eto na nga, arangkada pa rin tayo, patuloy tayong lumalaban, lalo na ngayong eleksyon. Wow. Malapit na eleksyon, kailangan nating ilabas na ang ating paglaban, ang ating pagboto. At ngayon, bibigyan naman tayo ng edukasyon patungkol sa pagpili. At yung topic natin ngayon, napaka-timely yung magbibigay sa atin ng linaw at liwanag para sa ating mga kababayan sa pagpili. At sana hindi tayo mag-hook doon sa mga teleserye ng pakulo ng mga kandidato. Yes. Now, I'm very excited ipakilala si Kikay. Yes, partner, sobrang excited tayo nito kasi sobra yung platform natin to lay away from this teleserye. Filipino culture is ihahatid na natin. Yes. Kapsat, we have a representative. Our representative sa ating nasa political world natin at talagang political sciences doctor ng University of Cordilleras, our Sir Gerald P. Idanyo. Good morning. Good morning po. Good morning to everyone. And to all to both of you. Yes, Sir Gerald, good morning. At talagang ngayon, timely nga, no? Kasi this is our first day ng pag-file ng COC. At na-extend ang ating voters registration. Timely siya, nagbibigay siya ng pahiwatig sa ating topic. Di ba, Sir Gerald? Tama yan, oo. And we are thankful sa mga talagang lumaban na ma-extend yung voter registration para mas marami pa rin makapag-part. Yes. Sir Gerald, pag-usapan na natin, no? Kapag sinasabi kasi nating Pilipinas at pagboboto at eleksyon, ano ang political culture sa ating bansa? Doon kasi sa usapin ng Philippine political culture, mga concepts na pwedeng gamitin to characterize and describe political culture. Actually, sa university, this is already a enroll mo. So, kung it is actually a term-long discussion, but I will try to discuss it with the time allotted for us. Madaming adjectives or terms na nakoin dito. Meron yung term nila Professor Bello and former Secretary Rocamora that they call Philippine politics as an elite democracy. Ibig sabihin nun ay ang ating politika at ang ating economic institutions ay controlled lamang ng mga iilang minority na makapangyarihan. So parang ironic nga yung yung term na elite democracy kasi pag sinabing demokrasya, 'di ba, dapat inclusive 'yan. Lahat ng sectors ay kasama. But in elite democracy,
may election lamang, yun lang yung part ng democracy na meron, pero the control and the political power are concentrated doon sa mga iilan na mga elite. Meron din yung term natin na kinship politics, ang mga kamakamag-anak lang, yun lang ang mga meron din yung term natin na clientelism, na ito ay hindi mo kamag-anak pero kasosyo mo or may connection ka or dahil may mga pabor sila sa iyo. Meron din yung term na bossism, which is a broader term na kung saan lahat yung nasabi ko ay meron, but in bossism meron din yung element ng force or coercion, na which is common to some provinces dito sa Pilipinas. So itong culture natin na ito ay pag ganito kasi yung political culture natin, yung mga politicals nakabase lang sa patron-client relationship or kung sino lang yung malapit sa may kapangyarihan. So ang implication nito is yung mga hindi kasama, halimbawa yung mga middle class at mga mahihirap, hindi kasama sa process. Ang implication yan ay they will resort to extra legal means, no, para lang mapakinggan yung boses nila. So nandyan yung activism, okay, and meron din yung mga iba na sumasama sa rebellion, which is actually itong activism, it's not really a problem, but it's a side that is big. Yun ang ibig sabihin noon. And another implication pag ganito yung political culture natin is yung mga decisions ng mga politicians natin nakabase sa relationships nila sa mga kasosyo nila, hindi sa objective data or facts or research, no? So the tendency there is mali yung mga magiging decisions. At nakita natin yan dito sa pandemic na ito, especially dun sa case ng face shield, 'di ba? That nakabase lang siya sa kung anong relasyon man meron yung mga nag-advocate ng face shield na yan. There's no science behind it. So that is one of the manifestation ng political culture natin na meron na yan. Yes, exactly, Sir Gerald. At ito na nga, nalalapit na ang ating eleksyon. Marami na ang magbibigay ng mga teleseryeng, mga drama sa atin dito sa ating, lalo na new way of election ngayon. Gagamitin ang ating virtual world, social media, at madali ma-access ang mga ganitong mga teleseryeng pakulo ng kandidato. Paano natin maiwasan at mahihikayat na ma-verify ng ating mga kababayan, mga ka-rangers at mga manonood ang mga ganitong pakulo? Tama yan, because nasa digital age tayo, so meron na rin yung digitization of politics. So tapos yung social media ay napakalaking platform for political campaigning in these elections. So malaki yung role dito ng media mismo. Kasi kayo, media as an institution is the one who frame political discourse. So the duty of the media to ask questions before the candidates talaga. It's the media that is invest na yung ano yung suot niya, ano yung relationship niya sa ganito, or sino yung mga nakasama niya nung isang araw sa ganito. We need to reframe yung discourse into ano ba yung mga ideas na pinaniniwalaan ng mga kandidato. Yun dapat ang focus. Kasi once the media starts that, mayroon trickle down yan And kung ito yung paulit-ulit na dinidiscuss sa media, dapat ito nga dapat yun. So media as an institution ay meron ding role dito. And of course, meron ding role dito yung mga civil societies at tayo sa academe to correct yung mga fake news na dumadaloy sa ating mga social media platforms and other terms. It's our duty as citizen to correct and rectify itong mga kasalanan na that are flooding social media platforms, because social media in this digital world are now also democratic platform.
Absolutely, Sir Gerald. Kasi nakita natin na malaki ang boses ng media at social media ngayong nararating na eleksyon. Sir Gerald, meron pa kasing isang kultura ang mga Pilipino na based naman sa popularity-based politics. Sir, ano yung take nyo naman dito? Yung ating popularity na aspect doon sa elections, yung explanation yan is doon pa rin sa diniscuss ko kanina na yung mga concepts ng kinship. Kasi nga, tama yan very realistic yung ating politika dito sa Pilipinas, unlike in other countries. December 20, katatapos lang din ng election sa Canada, and doon pinapanood ko yung mga events doon. Talagang nakafocus sila sa plataforma ng partido, plataforma ng prime minister, and doon sa mga potential na magiging ministers nila. Dito kasi sa Pilipinas, kung sino yung sikat, nakus tayo doon sa kwento niya, di ba? Kaya mahilig doon sa mga tinatawag Marimar stories, no? Yung rags to riches stories. Although they are very din naman na strategies, but in the long term, they are not the political culture. No, kasi nagfo-focus ka mismo doon sa person, hindi yung kung ano yung ideas ng mismo. Actually, pwede pa rin din naman yun na maging part ng discussion. Pwede pa rin yung ng media sa mga diskusyon. Pero dapat siguro mag 80-20 or 90-10 rule tayo, no, na 10 or 20% lang discussion tonality aspect, tapos mag-focus tayo majority dapat doon sa ideas or plataforma. Kasi mahalaga natin kung analysis, kasi yun naman ang trabaho nila. Kasi yung politika at ang gobyerno, hindi naman yan show business, it's governance. There's us, and there's a lot of process involved there. There is also process involved there. No, so dapat alam nila yung batas, yung constitution, alam nila yung proseso ng Right. Yun nga, Sir Gerald, nakita natin yung kanya-kanyang strategy ng mga politicians natin to get the buy-in of our voters. Sir Gerald, nakikita din natin ngayon na ang PR-based natin na strategy ng ating mga politicians. How do you look on this naman, Sir Gerald? Meron kasi yung ibang politician that will really use their PR in a good way, but the others in a negative way. What is your stand in this case naman? Kasi sa PR, no, walang masyadong rules that are lead candidates there. So malaya yung PR firms or mga consultants na mga politiko kung paano nila i-frame. Kasi even in our PR dito sa Pilipinas is talagang person-centered din. Kaya pansinin mo, may political party dito sa Pilipinas pero nakatutok siya dun sa state. Yun yung academic term na sino yung start partido na yan. So kumbaga, especially dito sa election, dun sa mga nag-expo, kumbaga, hindi mo na papansin kung anong partido sila Diba? Titignan mo na lang kung sino ba yung tao. And kung ako, ang part dun sa PR, I really need to frame them kung saan pwede silang manalo. Yes. So yun yung isa sa consideration yon. And they can kasi walang masyadong limitation. And I think pero actually, sa ngayon, ang pwede mag-frame at mag-limit yan is media. Kaya nandun talaga yung media to limit yan na kahit na yung PR nila is nakafocus doon sa personal ng candidate, yung media, if they ask the right questions and asked about their platforms, they will be forced, They will be forced to discuss those. Yes. And also the public dapat continuous din na yun, they need to ask them. Kahit na iba yung pinapakita ng PR, we still need to ask them about policy. Yes, sir. Sir Gerald, ang tanong ko naman po,
talagang nabago ng pandemya ang pananaw natin sa ating mga nasa trono ng pamamahala, mga gustong tumakbo, nabago ng pandemya. Pero ang tanong ko po, Sir Gerald, why Filipinos still believe sa mga ganitong mga nangyayari at mga ginagawa ng mga gustong tumakbo at mga nagpapahiwatig tumakbo? Yung factors dyan, meron yung isang pag-aaral na meron yan kasi dun sa conditioning na number one is the propaganda. Mahalaga talaga sa atin civil societies na kung fake news dyan, we need to spot on. So, madaming factors dyan, patuloy pa rin yung paniniwala ng publiko sa mga hindi na dapat mapagkakatiwalaan ng mga leaders. Kasi yun nga, number one is propaganda. And then number two is because dun sa economic conditions, meron tayong tinatawag na kapit patalim eh. So kumbaga may mga iba na they no longer think of long term because they are see their own survival. Kung sino puli lang yung medyo na malapit na pwedeng tumulong or nagbigay ng ayuda, okay na yon sa kanila. So may moral din dito na talaga na pag the more or the poorer the person, likely the vote a candidate na populist or na nagre-resort to patronage or padrinos. Kasi itong the poorer you are, the more limited age mo or your opportunity to join the discussions. Okay? Mahalaga din yung role natin sa civil society, academic media na we need also to reach out to the so that we can also help them make an informed and educated choice these coming elections. We certainly understand, Sir Gerald, your point on making the food chain more sustainable for everyone, lalo na yung nasa pinaka-bottom nito. And our education to our car-rangers is really vital. Sir Gerald, ano yung gusto mong mensahe sa ating mga future na magvo-vote at ano ba dapat ang isang value na hihahanapin natin sa future politicians natin? There was the late senator before who said na siya yung nag-set ng 3 criteria in choosing a leader. Andun yung sinabi niya na academic excellence, professional excellence, and then meron din yung moral excellence. Pero para sa akin, dapat meron yung 3, pero hindi sapat yun eh. Okay? Kasi itong pandemya, it really transcended and it really changed yung discourse in politics. So aside from those 3 criteria, para sa akin, dapat tanungin din natin, para sa mga botante, tanungin natin kung itong kandidato na ito, does he or she understands and believes in science? Naniniwala ba sila sa science? Kasi itong mga problema natin ngayon, a lot of it can be solved by science. Pangalawa, naiintindihan ba nila ang economics and are they advocating good governance? Good governance, ibig sabihin, transparent ba sila? Tapos pag may pagkakamali talaga bang napapanagot ba sila? Pagkakamali at sa korupsyon? Okay? At yung participation, okay, open ba sila na mag-join ang lahat ng sektor para mapakinggan ang kanilang boses o gusto lang nila yung sila lang ang nagdedesisyon. Tapos yung 4th element ng good governance is efficiency. Dapat efficient ka, dapat effective ka, dapat may solusyon ka, dapat may konkreto kang plano on how to recover our economy and our people from all of the losses that we have incurred because of the pandemic. And lastly, they knows how to design, okay, not just correct but humane and moral policies. Kanina pinapanood ko, nabanggit nyo yung about sa market, di ba? Dun sa market development ng Baguio. Iyon ang isang example doon. Tama naman yung policy na i-develop ang market. Pero dapat consideration din doon is yung sound policy design at dapat makatao siya.
So sa lahat ng mga local governments, mula national hanggang local, at sa lahat ng mga botante, ito yung mga dapat criteria natin. Dapat mas taasan natin yung criteria natin sa mga kandidato kaysa doon sa mga criteria natin dapat mataas yung standard natin pag pageant pero pag election ay hindi. Kasi yung Miss Universe, one time lang po yan. Pero ang election po, 3 taon po ito or 6 na taon po na kung sino ang ipinaupo natin dyan ay kung ano man ang polisiya nila, ayan po ay either magpapahirap sa atin or magpapahirap. So mahalaga na dapat intindihin natin ito, dapat hanapin natin sa mga kandidato. Dapat maging demand kasi karapatan natin maging demand because the government is the people. Yes, Sir Gerald. Wow na wow. Ang galing nung mga part, mga elements na dapat natin na makita muna at dapat natin na alam mo yung with my partner ngayon, habang pinapakinggan namin yung mga sinasabi ninyo, talagang nakikita namin yung fire na dapat natin wag nang magbulag-bulagan. At kahit, kasi nakita na natin yung realidad at ang hirap nang ipikit at dapat ipakita na natin yung tamang pagpili sa trono ng pamamahala. Yun nga. And Sir Gerald, I just wanted to commend you for really putting the word complexity and standard na you don't have to lower your standard dahil yun yung nakikita ng nakakarami. Put up and live it with your standards, Sir Gerald. Maraming salamat. And, Sir Gerald, meron pong bumabati sa'yo. Let me just read. Carrie Irvis Buenafe. And sabi niya, magandang umaga po sa ating lahat. Napakaganda po ng segment katulad ng ganito. I believe citizens must fully understand the complexities of modern government. Through this kind of segment, it equips our knowledge about our rights, duties, and obligations in a democratic mile. More series pa po. Thank you, Sir Gerald Edanyo, and Morning Balitaktakan. Yes, naman. Maraming salamat, Sir Carrie po sa mga ganitong mga kuwan natin, compliments. At ang galing kay Sir Gerald, nakita natin yung totoo at tama at dapat natin na marinig para sa ating mga kababayan at mga ka-Rangers. Saktong-sakto sa Freedom Friday, Kabsat. And Sir Gerald, maraming salamat po. And sabi nga ng laging sinasabi ng Kabsat ko, padayon sa iyong mga advokasya. O, di ba? Exact words for Kabsat. Have a great day, Sir Gerald. At may gusto pa yung last na mensahe? Ang last message ko lang is sa pag-ibig man o sa politika, one bet. Yes. Intindihin natin. Wow na wow, Sir Gerald. Thank you for this. Talagang sinimulan natin ng first day ng Oktobre ng napakaganda at nag-uumapaw ang kaalaman. And have a great day and padayon po. Yes. Wow, naman talagang ngayong araw, Shikikay, namulat tayo. Actually, matagal na tayong namulat. Nabigyan lang tayo ng liwanag. Dahil patuloy pa rin kasi tayong dumadaan sa madilim na tahak. Pero ngayong mga ganitong mga usapin, nabibigyan tayo ng liwanag kung saang daan dapat tayo pumunta. Yes, Papa P. Yung kasi, tama na yung bulag-bulagan. Tama na yung nakita na natin what are the loopholes in all of this. And in order for us to address that, merong mga tao, isa si Sir Gerald, na nagiging advocate for this kind of learning. Kaya maraming salamat. And syempre, Kabsat, hindi lang ito ang end ng programa na ito dahil makakasama pa natin ang ating napaka-energetic na attorney mamaya-maya lang. Kaya tutok lang mga ka-Orangers. At ito pa rin ang tambalang nagumapaw ang good vibes. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there.
The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Isang pahig ka lang. Dahil walang out sa POW! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Nakahilerang cadaver bag na umano'y mga COVID-19 patients, usap-usapan sa social media. Narito ang mainit na balita.
Usapan ngayon sa social media ang post ni Dr. Thea Kahulaw. Sa kanyang post, makikita ang mga nakahilerang cadaver bag sa emergency room ng Baguio General Hospital and Medical Center. Sa post ni Dr. Kahulaw, sinabi niyang 14 ang namatay sa ospital dahil sa COVID-19 sa loob lamang ng 24 na oras. Bukod dito, may 4 pang patay sa intensive care unit o ICU ward. Bandang huli ay iniwan nito ang mensaheng, "Gising na, mamulat sa katotohanan." Pinaniniwala ang sa buwan ng Setyembre na itala ang pinakamataas na bilang ng namatay sa Baguio dahil sa COVID-19. Sa kasalukuyan ay mayroon ng 1,700 shares at 104 comments ang nasabing post. Samut-sari ang reaksyon at komento ng mga netizen. Ayon sa ilan, panahon na para magpabakuna. Karamihan naman ay nagdasal ng kaligtasan ni Dr. Kahulaw, iba pang doktor at frontliner sa Baguio General Hospital. Sinikap ng news team na makakuha ng karagdagang detalye mula kay Dr. Kahulaw at sa iba pang kinauukulan tungkol sa nasabing post, pero hanggang ngayon ay wala pa silang tugon. Mula September 1 hanggang September 22, pumalo sa 46 ang namatay sa Tabuk, Kalinga dahil sa COVID-19. Para sa pamahalaang lungsod ng Tabuk, ito na ang pinakamatinding epekto ng COVID-19 na naranasan ng Tabuk City. Bilang paghahanda, naghukay ang City Motor Pool ng paglilibingan ng mga namatay dahil sa COVID-19 sa Balong Cemetery. Nagpaalala naman ang mga lokal na opisyal na walang dapat ikabahala tungkol sa COVID-19 burial site dahil susundin ang lahat ng mga safety standard para maiwasan ang pagkalat ng nasabing sakit. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines. Kahandaan ng PNP at Comelec Tarlac ipinamalas sa umpisa ng pagpila ng kandidatura. Narito ang kwento. Nagsagawa ng simulation exercise ang Capas Tarlac Municipal Police Station at Comelec Capas bilang paghahanda sa paghahain ng Certificate of Candidacy simula bukas. Yes sir, bukas na bukas po. Kasama po namin yung PNP, Bureau of Fire, para sa preparation ng October 1 to 8 na filing of COC. Magpapakalat ng sapat na bilang ng mga pulis para matiyak ang pagsunod sa mga ipinapatupad na health protocols. Mayroon tayong overall, mayroon tayong 40, 40 kasama na dyan yung traffic personnel natin, yung nandito sa naka-deploy dito sa may Comelec office natin, yung mag-aayos ng mga tao dyan dahil siyempre yung mga supporter, yung mga candidates natin na magpapayin ng mga candidates nila bukas, may mga supporters yung mga yan. So mayroon tayong mga pang crowd control dyan, in case na magkaroon ng parang gulo o congestion dyan, pwede man gulo, congestion at ma-violate yung health protocol natin. Nandyan po yung mga tao natin. At nagtalaga tayo dyan, maglalagay tayo dyan bukas ng 2 police assistance desk. May panawagan din ng Capas MPS sa mga supporter ng mga maghahain ng kandidatura. Ang panawagan ko lang sa ating mga kababayan, hindi naman bawal yung pagsuporta. Pero sana itong mga pagsama-sama at alam nyo naman na nasa state of pandemic tayo ngayon, lalo na ang daming mga kaso natin, hindi lang naman dito sa bayan natin. Ang iniiwasan kasi natin dyan ay yung pagkakalat ng sakit o ng COVID-19, which is ang Delta variant natin ngayon. So, pwede, suportahan nyo sila, maganda yun. Pero yung pagpunta rito na pagsunod-sunod, baka naman maka-violate tayo, lalo-lalo na itong health protocol natin. Ikinatuwa naman ng mga residente ang pagpapalawig ng voters registration hanggang October 30. Ano po? Dapat tsaka responsible. Sa huling tala ng Comelec Capas, nasa 75,500 na ang bilang ng mga nagparehistro sa bayan ng Capas para sa halalan. Sa ngayon, bukas ang Comelec office ng Capas mula 7 a.m.
hanggang 7 p.m. Mula Capas Tarlac, Christian Zamora para sa Luzon Headlines. Katutubong ritual bilang proteksyon at paggaling sa COVID-19 isinagawa sa Mountain Province. Charles Nico Limon nagbabalita. Bukas na ang ginsadan Banao-Andanom Provincial Road kanina sa Sitio Kingay, Banao, Bauco, Mountain Province. Labis itong ipinagpapasalamat ng mga lokal na opisyal at mga residente. Ang pagsasaayos ng nasabing kalsada ay pinondohan sa ilalim ng conditional matching grant sa mga probinsya ng DILG Cordillera. Nagkakalaga ito ng 21.7 million pesos. Isa lang ito sa 4 na mga provincial road na nakatakdang pasinayaan ng pamalang panlalawigan ng Mountain Province. Inaasang malaki ang maitutulong nito sa agrikultura at komersyo sa bayan ng Bauco. Sa pagdiriwang ng National Indigenous Peoples Month ngayong Oktubre, nagsama-sama ang NCIP at pamalang panlalawigan ng Mountain Province para sa isang ritual. Ito ay ang Tiangtoy, Tekwab at Paang. Hiling nila ang proteksyon ng komunidad mula sa COVID-19 at matapos na din sana ang COVID-19 pandemic. Kabilang din sa kanilang panalangin ang ligtas at malusog na pagdiriwang ng Indigenous Peoples Month ngayong Oktubre. Sa ngayon, papalo na sa 5,600 ang kabuuang kaso ng COVID-19 ng probinsya. 230 ang nananatiling aktibo habang 103 na ang bilang ng mga namatay. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pagsulong ng plastic-free Baguio City, muling binuhay. Yan ang kwentong ibibida ni Irish Kawili. Muling binuhay ang ordinansang nagsusulong sa plastic-free Baguio. Dinaluhan ng iba't ibang kawani ng barangay mula sa ABCR, Burnham Legarda, Harrison Carantes, Kabayanihan, Kagitingan, Lower General Luna, Malcolm Square, New Lukban at Upper Magsaysay ang Orientation Seminar on Plastic-Free Ordinance. Inorganisa ng City Environment and Parks Management Office ang naturang orientation seminar upang ipabatid ang mga nilalaman ng ordinansa. 2017 nang maipasa ang Ordinance No. 35 o ang Plastic and Styrofoam Free Baguio Ordinance. Base sa ordinansa, ipinagbabawal ang anumang establishmento na gumamit ng mga plastic o polystyrene foam container para sa mga pinamili. Sa halip, mga paper bag o reusable bag and container na gawa sa paper materials ang kailangang gamitin. Taong 2020 inilabas ang Executive Order No. 156 kung saan inihayag ni Mayor Benjamin Magalong na kailangang aksyonan ang regulasyon ng distribution, sales at paggamit ng mga plastics. Ito ay dahil sa masamang dulot nito sa kalusugan. Dahil dito, binuo ang task force na sisiguro sa pagsunod sa ordinansang ito. Lahat ng mga negosyo at establishmento sa lungsod ay kailangang magpaskil ng signage na bawal ang paggamit ng plastic bags at styrofoam. Ang mga establishmentong mahuhuling lalabag sa ordinansa ay mapapatawan ng karampatang multa. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na orangeluzon.com At tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza. At Shekay Nakudaw. Para sa Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there.
Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Isang pahig ka lang. Dahil walang out sa POW! Hear the music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to
The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugul, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwerpa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Hear the music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there.
Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Freedom Friday pa rin tayo mga ka-RNgers. Siyempre, hindi yan matatapos kahit hindi makokompleto ang bawat Friday natin without our attorney Elenita. Di ba, Kapsat? Yes, so kahit busy-busy dahil first day of filing of COC ngayon, patuloy pa rin arangkat at bibigyan tayo ng kaalaman with our energetic Attorney Elenita. Narito ng ating SESE Provincial Election Supervisor 3 na si Attorney Elenita. Juliet, tabangan ka po yan. Good morning! Good morning po! Live po tayo sa Comelec compound ngayon dahil this is the first day for filing of certificates of candidacies. Wow. So, nandito po tayo sa Comelec compound, Governor Pac Road, Baguio City. Good morning po sa lahat ng mga nanonood, lahat ng election officers, lahat ng Comelec compound. My friend Judel, my husband, Lieutenant Colonel Kapuyan, si mama ko, Attorney Tabangin, CJ De Guzman, good morning. A pleasant, busy morning to everyone. Yun! Talagang kahit nasa virtual world, si Attorney, ramdam na ramdam natin yung vibes ni Attorney. At Attorney, ano yung pag-uusapan natin ngayon? Patungkol to sa pag-ibig ate, di ba? Wow! Naman, di ba? Attorney, we will be discussing ilan bang cases for this morning. Kaya simulan na natin, Attorney. Yes. Ay, opo, maliit lang po yung cases natin ngayon kasi mag-a-announce muna ako bago tayo mag-start. Go ahead. Opo, announcement muna for today. Na-extend po ang ating voters registration. So, magsisimula ulit yan, resumption, kasi this period will not be disturbed for the filing of certificates of candidacy. So, October 1 to 8, filing of certificates of candidacy. October 8 till October of 2021. So, lahat po ng mga hindi nakapag-register, yung mga mahabang pila, pwede pa kayong bumalik. And then, yung pong oras natin is 8 a.m. to 5 p.m. na lang, which excludes Saturday. So, wala na tayong Saturday. And then, wala na rin tayong off-site registration in barangays. But, the mall registration will be. So, sa Baguio City, ang alam ko po dyan, unless further i-revoke nila yung kanyang contract with SM, ang alam ko doon pa rin po yung katuloy ng kanilang registration. So, yan po yung latest announcement sa Comelec. At kung gusto nyo kumuha ng voter certification, you will get it every Friday na lang. Kasi medyo busy kami ngayon. Yes. Okay, Attorney. Excited na tayo sa ating mga topic ngayon. Di ba, Shikikay? Yes, Attorney, this is our love and putting our passion also in service. Attorney, go ahead po. Opo, eto na tayo sa ating first slide. All for the love of service. In quotation marks ang love natin because it means so many things. Okay, so what is the effect of the filing of certificates of candidacy? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. So, an appointive official
and if you are an elective official, is there any difference when you file your certificate of candidacy? Are you considered resigned ipso facto when you file your certificate of candidacy? Right. Yan yung tanong. Go back to a few history muna. The Omnibus Election Code, otherwise known as Batas Pambansa bilang 881, was passed sometime in 85. So, batang-bata pa kayo noon, hindi pa kayo pinanganak, di ba? Noong 1985, ang rule na under Section 66 of the Omnibus Election Code, all government officials, includes employed in the government na AFP and those in government-owned or controlled corporations are considered facto resigned upon the filing of their certificates of candidacy. So kung government employee like me, pupunta ako sa COMELEC, mag-file akong COC, at that moment, ipso facto, I am resigned. So yan ang rule dyan. Ngayon, may distinction tayo. When it comes to officials, hindi tayo pareho. So they are not considered resigned if, number one, they are filing for the same position. And second, they apply for president or vice president na certificate of candidacy. Pero they are not considered resigned pag binanggit ko yun. All others considered resigned sila. So yan ang under Article Section 67 of the Omnibus Election Code. So nagbago ba ito? Yes, sometime in 2001. So tignan natin yung first slide natin. Yes. First slide, please. Okay. So, kung nakikita niyo dyan, merong isang case, Fariñas po versus COMELEC, Executive Secretary. Fariñas versus Executive Secretary. Diyan po sa case na yan, merong nag-question nila which requires yung pong mga elective officials na resign sila filing of certificate of candidacy except for yung tatlong instances na yon na binanggit ko. Same position or president and vice president. If they file that, they are not deemed resigned. All others resign sila. Inamend yan ng Act 9006. 906 is the Fair Election Act which prescribes for the yung pong regulation of the mass media, election materials or paraphernalia na pwedeng gamitin ng kandidato. And it will be subjected to regulation by COMELEC. Yan po yung sa 9006. Ang inamend niya, particularly Section 14 of 9006 is yung Section 67 na yan of the Omnibus Election Code na binanggit ko sa inyo. Ang effect niyan is ito, yung first paragraph na nakikita nyo dyan sa inyong screen, which is pagdating sa electation, they are not deemed resigned upon filing of certificates of candidacy and they will continue with their functions. So for example, mayor, and I file for governor, yung mayor magpa-file siya for governor, hindi siya ipso facto resign, magko-continue siya as mayor. In contrast to yung Section 66 of the Omnibus Election Code, which was retained in 9006 Republic Act, na if you are a government, you are considered resigned from the office. Hindi ka na pwedeng mag-function sa office mo. You are considered a private citizen already. So, yan na yung distinction. You distinguish between elective and appointive. Pag elective, hindi ka considered resigned upon the filing of your certificate of candidacy. But if you are elective, hindi ka resign. Ito po ang ruling nung 2001, which was signed then President Gloria Macapagal Arroyo. Ngayon, punta tayo sa kaso ng Fariñas versus Executive Secretary. Ang nangyari po dyan, there was a group of congressmen or group of people who filed a petition in the Supreme Court questioning yung legality niyang amendment na yan because it discriminates yung pong government employees. How come yung mga appointive officials are deemed resigned? Di ba pare-pareho naman lahat ng kandidato, lahat ng nagpa-file pare-pareho. So, dapat hindi sila considered resigned. Ngayon, ang ruling ng Supreme Court dyan, hindi are substantial distinctions, meaning it does not violate the equal protection clause of the Constitution because they are not similarly situated anyway. Why? Because yung elective official, they are political persons, they occupy political
position. Yes po. And yung functions nila, pero kapag they are bound by Article 9B, Section 2, number 4, that will engage in electioneering activities and they shall not engage in political campaign like yung mga nangangampanyang gano'n. Kaya nga, they are not similarly situated and there is no violation of the Equal Protection Clause as guaranteed by the Constitution. Yun ang sinabi. Okay, yung prevailing law natin. Kaya lang, mga bata, may nangyari. Doon sa Quinto versus yung case na yan, nakalagay, 2009, yung Quinto case. Ang nakalagay dyan was, biglang nag-reverse ang Supreme Court at sinabing it unduly discriminates kasi may group of persons na naman na nag-file because of the passage of the poll automation law. Automation law na yan prescribes the COMELEC, authorizes the COMELEC to use vote counting machines or the precinct count optical scanner in voting. So, ang nangyari, they will require the filing of certificates of candidacies earlier, like what we're doing right now. Then, employees or other appointed officials are considered resigned ipso facto upon the filing of certificates of candidacy. However, yung pong mga elective not considered resigned. And also, there is an additional provision where it states that you do not become a candidate until the filing, the commencement of the campaign period. Yun yung nakalagay sa Republic Act 8436 or the poll automation law, which was amended by 9369 Republic Act Section 11. So, nagreklamo ngayon yung group of persons na to at sinasabing, bakit naman ginaganyan nyo ang appointive officials? Hindi become candidates at the commencement period. Yun po ang sinabi. So, ang sinabi ng COMELEC ay ng Supreme Court, unconstitutional yung provision na nakalagay sa 8436 Poll Automation Law amended by 9369 Section 11 and unconstitutional yung nakalagay sa Section 14 Republic Act 9006, unconstitutional yung nakalagay sa Section 67 of the Omnibus Election Code. So, at the same footing na kayong lahat na kandidato, once you file a certificate of candidacy, including government employees and elective, you are not considered resigned. So, nagpantay na siya. Pero, only for a few months. Kasi, nag-motion for reconsideration ng COMELEC. So, mga 3 months lang yon. Kung na-decidean yan ng December, yung sa Quinto case, December 2009, nung March 2010, na ano na siya, na overturn na by the motion for reconsideration which was filed and in a rare moment the COMELEC or the Supreme Court reversed itself. So ang boto nung una yung unang dinicide nila na equal na lahat ng klase ng mga kandidato 8-6 ang boto ng mga justices natin. Pero motion for reconsideration sila, naging 10-5. So, masyado nang malaki yung gap. At saka may nag-retire na 2 justices and then may na-appoint na bago na isa. So, there is a change in yung decisions. Diba? Alam naman natin yan na checky and pound. And then, nagbago siya. So, nung ni-reverse nila yan, bumalik na tayo sa dating decision na nakalagay sa screen nyo. So, all elective officials, they are not considered resigned by reason of the nature of their functions. And, kasi syempre, pagka considered resigned yung mayor, pag na-file siya for governor, mawawala na yung magkakaroon ng succession, tapos mag-a-appoint na naman ng bago dun sa ilalim. Ang gulo-gulo nun. So, we have to maintain yung status ko tayo. Pero when it comes to appointive officials or government officials, we have to consider them resigned upon the filing of certificates of candidacy because of Article 9B of the Constitution, Section 2, Number 4, na hindi pwedeng mangampanya o mag-engage ng electioneering activities ang
civil servant. And that is provided for sa Civil Service Rules and Regulations, also dito po sa Constitution of the Republic of the Philippines, and also doon po sa Revised Administrative Code of the Philippines. So yan, it is not a violation of the Equal Protection Clause, but it is based on substantial distinctions. Because in the first place, civil servants, appointive officials, and elected officials are not in the same footing. So yan po yung nangyari dyan. So ang prevailing rule natin ngayon is yung nandyan sa screen nyo ngayon. All government, and for example ako, magpa-file ako for mayor of the city of Baguio, I will be considered resigned upon the filing of my certificate of candidacy, even if I am considered a candidate at the time only of the commencement of the campaign period under the poll automation law or 8436 Republic Act amended by Section 11 of the 9369 poll automation law. Yan po yung istorya niya. Opo. So, may sasabihin kayo pa. Ang dami palang anggulo na pwede nating makita dito ng attorney. At kay anong mga insights natin dito? Yun nga, attorney, kasi parang if you hold a position, parang you are deemed to still do your duties and responsibilities. And sa mga politicians natin ngayon that would be deciding to run and gustong mag-file ng COCs, please make sure you read yung article ni attorney in our website para mabigyan kayo ng gabay in this Yes, time. at handang-handa natin mga Rangers sa ating Elenitas Note ngayong araw. At ano ito? Dahil patungkol nga ito. Teka muna, bago tayo magpunta. Yes. Bago tayo magpunta sa Elenitas Notes, Yes po. sasabihin ko muna na yung mga gustong mag-retire. For example, ang birthday ko is October 19, ang birthday ko. Actual case to ng birthday ko. And then, ang filing is October 1 to 8. Pero magre-retire na ako, 65 years old na ako, by October 19. Paano to? Anong gagawin ko? Pag nag-file ako, I am deemed resign. Kasi government employee, di ba? Pero mag-file for mayor for my birthday. Paano yun? Pag na comment, konting palugi, wala bang ganyan? Gusto kong makuha yung full benefits, my retirement, mga ganyang questions. Ang sagot ko dyan, being a COMELEC employee, sandali lang po, nandito na po kasi yung nag-file for congressman. Live na live. Sheke and Pao. Aba. Ang sagot ko lang po doon sa mga taong yun ay, you make the choice. You make your choice. Kasi once you file a COC, you are deemed resign. Yun. Doesn't matter if it is day. Yes, oo naman. So, yan wala pong get after. So, first filing. Kung tayo, RNG Luzon po, sir, Mayor, ano po ang masasabi niyo po ngayong kayo pinakaunang nag-file ng COC sa Benguet? That means to say I'm the most interested candidate for congressman represent province of Benguet. Unang-unang araw po I would like to show to the people of Benguet that I am very much interested to serve the people of Ayan po. Sa akin po. Wow, attorney, no? Talagang live na live at patuloy pa rin po tayo na umaarangkada. At kahit nandyan po kayo sa COMELEC at patuloy at first day of our COC at nakita natin na ibigay natin ang ating kaalaman. At Shikay na, ready ka na ba sa ating Elenitas Note? Yes naman, partner. Go ahead, attorney, with your Elenitas Notes. Yes, oo. Opo, pakibasa na naman po yung ating Elenitas Notes. Yon. Ang sabi po ng nakarami, if it is for genuine love, then it must be worth it. Ayon kay Ma'am Elenita, talagang makikita na talaga natin, no? Kapag yung genuine love ang usapin, iba ang may dudulot nito. Yes, Kamsat. Yun nga, ang akin lang take away ko dito, mga Car Rangers, we all have our freedom and free will to do what is always right. We do not abuse or overuse that freedom. Diba, Kamsat, ikaw ba?
Yes, oo naman. At talagang Freedom Friday ngayong araw na to at magbibigay sa atin ng kaalaman. At maraming salamat din sa ating sponsors na NJCP Musor, DJ Builders, Baguio Country Club, Lemonade Hotel, Labs Cafe, at ang ating Studio Coffee. Naman, from Studio Coffee, gusto rin namin pasalamatan ng Ang Pao dahil sa Pao, wala ng Aw. Yan ang balita ngayon. Siyempre, Pines Estate and Gaming Corporation and Sankyo Potsa. Oo, at ito na nga, ang ating pinaka-first day of October. Bibigyan natin, nasimulan natin na maganda. At ito pa rin, si Papa P ang magpapatuloy at magpapainit ng mga arangkada stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Naman, partner, inspiring, critical, and responsible stories, mga Car Rangers. Hatid namin yan sabay ng nyong agahan, syakikay, kakulitan at kakwentuhan na rin. At ito ang tambalang nag-uumapaw ang good vibes. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.